This is Zombie Mini Studio. Ayan, cha-cha-cha! Katigasan at lawas, labi ko na palibong. May pag-idu-idu kapag pitig sa ni mga siki, nabiyong sa ni mga kamo. Labi na ako ng TikTok ang tukay, may timing ikagay. Ako mo sumayaw, sabi, ka-sexy sa imilaw. Labi na akong disco ang tukar, may timing ikagar. Mayaon galing-iling, mayaon pauri-uri, may kagar pali-alian, ang patuwa-tuwan. Alapi kahi, mirahit sa-sahi, kay bangin di muwasaran ang kunin-ini, sali-sali nga puti bagurim siki. Bisan pa maibasim mulungan sini, halapi kahi, mirahit sa-sahi, ikemuti mubot ng tuda-tudahi, kay basi ganahanan, kadis mo permi, sumaya sen pente. This is Zombie Mini Studio. Ayan, nag-request ng pixute, andyan na po. Pero yung chikas namin wala pang naman. Piksuti, piksuti, ang tanong, panaribuhi, kung ang tuna pinayubo. Ang tanong, marali tumubo. Piksuti, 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 ang tanong, panaribuhi, kay basi, manarinsin, magbukad sin idam-in. May tao na maduruto, manaribo. Iyan tanong, kainat naman, kaupay ka nala pag-imdan. Tumigay ka niya, inat naman, mga bukad na murangan. May tiyos nga nagturo, sa bukad masaliwan. Piksuti, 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 ang tanong, panaribuhi, kung ang tuna pinayubo. Ang tanong, madali tumubo. Sasayaw yung keyboardist namin basta may chikas. Piksuti,